Hello, what's up? Walang channel and welcome again with another video natin for today is ayan, ang dumi ng aming bahay. Okay? So ngayon, laro natin ang kwarto namin guys. Dumising din natin. So, samahan niyo ako sa pagod. Never reminded, never taking whatever you told me. I know what I could be. So, since then guys, nakaka bakit pangulis yung gamit ko, no? Pangulis ang ginagamit ko kasi yung vacuum na yung maliit lang. So, mas maigi nang walis ang gamitin para matanggal ko sa may carpet. Ayan. Ito, medyo luminis na siya guys. Diba? Yun yung kami. Ayan. So, tapusin na natin to para matapos tayo. Nag-start tayo ng around 12:15 I guess. I'm the storm that meets the moon. I'm the sun that will not move. Do you think you are? Who do you think? So guys, ito pa rin kasi na natin dito sa carpet. Bakit na natin ito? Every time you bring me close, and you're thickening the ghost of you, bleeding tires you've been done. So guys, yun na, medyo okay na yung part na dito, no? Ibalik na natin yung so ito na yung mga kuha ko dun. Ayan. Ako naman, sa
Na-refresh na siya. Eh, Dad. Hi, Pans. Hi, Pan. Hello. Ayan, Daddy kong Ligo pogi. na naman. Ligo ang init. Walang punas-punas, oh. Walang punas-punas. Tingnan nyo. So yun guys, so mga on po na tayo ng linis, and then plan na tayo. Then na po natin. So yun guys, after isang oras na rin tayo. So dito makatapos na tayo dito sa step. Yan dito, siguro ito magpupunta pa tayo dito. Yan, yun yung oras. Ganyan. So mas wala na baka mga 12 stock ng simula. An hour later. Ito kasi yung pinabudget namin ito. So ito, doon lang nakalagay pag may bibili ng gamit. Mukha lang kami dito. Pero wala tayo mamaya ng 1 piece. Hindi, joke lang. Sa labas kasi, yan, medyo matapos na rin. Yan na, yan na.
Eventually. So ayan guys, finally tapos na rin ako na. Pahinga lang kanina. So kasi tapos yung itong linisan, so hindi ko na-mention. Ito yung finished product ng ating paglilinis guys. Tingin nyo okay na ba? Pero sa akin kasi hindi naman ako expert maglinis, so okay na siguro sa akin to. Kasi kwarto to ni kuya, syempre ayaw natin galayin yung ibang gamit, diba? May kanya-kanya tayong sentimental value. Yan. So tingnan natin yung kwarto namin. Yan na siya. Tararan! Yan na guys, na yung finished product ng kwarto na siya. Kanina medyo parang ewan lang. Pwede na ba? Pwede na, pwede na. So, ayan. So, ayan guys. I hope na nagustuhan nyo tong video to. Kung nagustuhan nyo, like, subscribe, and comment mga guys. Para updated kayo sa mga susunod kong video. And thank you sa mga nag-subscribe. Thank you sa pag-support nyo. Until next time, thank you and God bless sa lahat.